Guys, so meron nga tayong bagong accessories na ikakabit kay Max dun sa MXI 125 ko. So, nabili na ang girlfriend ko to sa Lazada, worth 299 pesos. So, sequential LED yung tawag dito. Ito yung parang running light pag nagsisignal light ka. Then may park light din. Kaso nga lang hindi kulay puti yung nakuha namin. Blue at saka orange yung combination. Gagawin natin, tetesting ko muna bago natin ikabit dun sa gilid ng MXI. Note lang guys ha, huwag nyo nang buksan yung headlight kasi baka hindi magkaroon ng crack o kaya mag-smoke kapag malamig. 3, 2, 1, KO! So guys, ito yung gagamitin natin pan-testing. Yung sa adapter ng TV Plus. Siguro naman meron kayong TV Plus. Mas madali gamitin kasi 12 volts din yung output nito. Bali yung inner part nito, positive, then yung outer is negative. Kaya so guys, ito yung LED strip natin na park light. Yung sa signal light, yung sequential, papakita ko din sa inyo para makita nyo din. So ito guys, katulad yung sa kotse. Kaya naman ako napabili nito kasi nagandahan ako dun sa game changer. Sa ibabaw kasi di ba may white line sila na ilaw. Parang ganito yun. Naisip ko magkabit ito. Kasi mas maganda ang tingnan. Bukod doon, astig yun. Guys, yung polarity nga pala nito, itong kulay black, syempre yun yung negative. Itong red, ito yung para sa park light, naka-steady na ilaw lang. Then itong yellow naman, para dun sa sequential signal light. Yung sa orange natin, ha? Tandaan nyo guys, para hindi kayo malito, kasi baka mamaya magkapalit yung park light at saka yung sa signal light. Bali, ulit kayo ng guys. So guys, naikabit ko na nga yung sequential LED natin. Sa gilid ko lang siya kinabit para hindi masyadong maalay. Hindi ko na pinasok sa loob ng lens. Ayan. Tapos yung isa, hindi nilang na pinatong ko lang siya or sinimit ko lang siya sa gilid. Kakabit ko na muna pa din, pakita ko sa inyo kung paano itsura niya pag nakailan. Papakita ko na muna pala sa inyo yung itsura ng park light. Actually, hindi ko park light kasi may switch. Pakita ko ng switch. Para ganahan kayo manood pa. Ayan. Ito yung itsura niya. Mama. Okay guys. Ayan guys. Ganyan yung itsura niya.
Yung signal light na sequential, hindi ko pa may on kasi naka-layer na din sa signal light natin. Yun yung itsura niya, guys. Mapagbukas yung ilaw. So, ngayon naman, kakabit ko na din sa NSI natin. Na try ko na, okay naman, guys, yun naman yung ilaw. Papakita ko muna pala sa inyo yung wiring kung paano. Pagka kahit kayo, kaya nyo gawin. Pagpasensyahan nyo na yung likod ng headlight ko, medyo maputi. Hindi ko pa kasi naminis. So, ang ginawa ko dito, yung negative, pinagdikit ko, pareho yung sequential yun. Tapos itong positive, yung sinasabi kong park light, pinagdikit ko din. Para ito yung nakatap sa battery. Bali magiging switch natin yung negative para safe tayo. Dumikit man sa chassis ng motor natin, hindi mag-short kasi may battery yun, ganun palagay. So, etong isa, yung negative. Negative na nakatap dun sa kabilang switch kasi dalawa yun eh. Ito, yung itim, yung black na negative. Tapos ito, nakinuha ko dun sa headlight. Yung negative ng headlight, dun ako nag-tap. Tapos, ang magdidikit na lang dito, switch na lang, na toggle switch. Kita nyo, guys. Yan, toggle switch na lang gagamitin ko dyan. Huwag nyo kalimutan na itong red wire. Ibang wire lang ginamit ko dito kasi wala na akong available dito sa bahay. Wala akong makita. Ito, nakatap na to direct sa battery. Hindi man mag-on yun kung hindi na-on yung switch natin. Tapos yung sa sequential LED natin, kulay yellow yung kulay nito, guys. Ito, kung mapapansin nyo. Tinap ko siya sa yung signal light niya sa left sa kulay dark brown. Nakikita nyo yan sa may signal light nyo. Dark brown to guys ha, hindi black. Hindi masyado kasing kita sa ilaw. Bali ayan, signal light. Hanapin nyo lang dyan yung dark brown. Yan yung left signal light natin. Tapos sa right signal light natin, nabubulong lang. Eto. Madali lang naman makita yun eh. Basta signal light, kulay dark green. Diyan ko naman tinap yung isang yellow. Ito. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya pag nagano. Pasensya na kayo sa wiring ha, medyo magulo. Ayan. Medyo maputik pala. Gawin na natin. Kabit na natin muna guys.
So guys, ito yung diagram na ginawa ko para dun sa sequential LED natin. Ginawa ko dito, ito yung LED strip, dalawa. Yung kulay pulang LED strip, wire ng LED strip, tinap ko direct to positive, yung dalawang yon. Pwede mo naman sila pag anuhin na lang, pag pulog-puti na lang, then isang wire na lang papunta dito. Tap nyo na lang. Tapos etong yellow wire nito, yung LED strip natin, papunta dito sa signal light, sa left natin, left signal light. Ang tatapan yung wire, yung kulay dark brown. Then dito sa kabila na signal light, right naman, dark green color. Madali lang yan, makikita nyo agad kasi yun lang naman yung kulay na may ganun. Tapos etong sa headlight natin, tatlong kulay kasi yan. Isang yellow, light green, at saka black. So mag-tap kayo dun sa kulay black na wire, papunta dun sa gitna ng toggle switch natin. And then yung negative wire ng LED strip natin, itong dalawa, kulay black yan pareho. Kita nyo naman. Papunta dun sa ibabang part ng toggle switch. Ito yung magsisilbing on-off natin. Purpose nito, bakit nakatap agad siya sa positive? At hindi na tayo dito kumuha ng negative or ground. Ang purpose nito, para kahit nakapatay yung motor, pwede natin i-on yung ating LED or yung park light na sinasabi ko, yung kulay blue. At the same time, pwede din natin gamitin yung signal light natin pag naka-on to. Sequential yung gagana. Pero sabay yan kasi yung bulb naman na signal light, mag-on pa rin yun. Pero pag in-off nyo to, yung bulb lang na signal light ang gagana. Tapos naka-off din yung park light. Kung may hindi kayo naintindihan, medyo magulo yung paliwanag ko, comment nyo lang guys para alam ko kung paano ko sasabihin sa inyo or may guide po kayo kung paano.